may nakamasid. Hindi mo nakikita, pero ramdam mo sila. Handang maghasik ng takot at di mo namamalayan. Andiyan na sila sa loob ng iyong tahanan. Ngayong gabi, humanda kayo sa mga nakapangingilabot na kwento, mga hindi may paliwanag na pangitain, at panggagambala sa payapang buhay ng ilan nating mga kababayan. Siguraduhin na hindi ka nag-iisa dahil nandito na ang kababalaghan, pagkagat ng dilim. Look, I'm here! Sakuhan ng CCTV sa bahay ng isang pamilya sa Pampanga. Narinig ang tinig ng isang ligaw na kaluluwa at ang pinagmulan ang mga luma at minalang gamit na nakaimbak sa kanilang bodega. Hindi matatawaran ang mga alaalang nabuo sa bawat sulok ng bahay na ito ni na RJ sa isang bayan sa Pampanga. Ilang henerasyon na ng kanilang pamilya ang tumira dito. Kaya hanggat maaari ay tinatabi nila ang mga pinaglumaang gamit bilang memorya ng kanilang masasayang pagsasama. Ancestral house po siya ng aking ama. So ako po ngayon ay 30 years old. So simula po nung pinanganak ako, dito na po kami nakatira. At simula po nung bata po yung ama ko po, dito na rin po sila nakatira. Dati din po siyang factory ng isang meat shop. Basically, meron pong factory na na-abandon at meron pong bahay sa gitna ng lote. Nang magkaroon ng sariling pamilya, pinili rin ni RJ na dito itira ang kanyang asawa at 2 anak. Pero sa halip na ginhawa at katahimikan ang maiparanas ni RJ sa kanila, pambubulabog mula sa mga ligaw na kaluluwa ang kanila palang mararanasan. Ika-1 ng Setyembre 2023, pasado 5:00 ng hapon. Biglang binuhat ni Lian ang 2 taong gulang niyang panganay na anak, dala ng takot at kumaripas ng takbo. Ang dahilan, iyak o ungol ng tila isang batang babae na sinundan naman ng pagagikik ng tila isa namang matandang babae. Saan dito? Ito pong slide po Sa na may to. slide. Opo. Nung hapon po na yon, kaming 4 lang po. Yaya, ako, yung 5-month-old, yung 2 years old. Yung isa naming kasambahay nasa labas po. Tapos yung asawa ko wala po nung araw na yun. Kaya alam namin na pag may ibang boses, hindi na po kami yun. Iba na po yung tawa na po ng matandang babae. Sabi po niya, hihihi. Ipinasuri namin sa isang CCTV specialist ang video ni Lian. I tried to
watch paulit-ulit talaga. So nakita ko dun sa video na very talaga, organic yung nangyari. Very raw, unedited. Maging ang mga yaya ng mga anak ng mag-asawang RJ at Lian, hindi rin pinalampas ng sinasabing batang espiritu. Nagsabi po si Sir na doon po ako matutulog sa taas sa kwarto nila kasi wala po kasama yung mag-ina. Mga madaling araw, nagigising po kasi ako. Nakatingin po ako sa crib. Pagtingin ko po, may nakadungaw po sa kanya na bata. May nakadungaw doon sa Opo, crib. Sa labas po ng crib niya. Pagpikit ko po, unti-unti po siyang pumupunta sa akin. Hindi ko na po magalaw yung katawan ko. Sa takot. Opo. Hindi po ako makahinga. Parang nakahiga po siya sa akin. Parang nakadagan, gano'n. Opo, nakadangan. Anong itsura niya? Lalaki po. Maitim po kasi. Maitim. Nang makausap ang kanilang yaya kinabukasan, dito na kumpirma ni Lian na hindi lang guni-guni ang batang nakita niya rin sa kwarto. Pagising ko po the following day, tinanong ko yung yaya niya. Sabi ko, ate, may nakita ka ba sa kwarto namin kagabi? Sabi niya, ate, mayroon po nakatingin na ganun sa kama. Doon ko po sabi na, okay, hindi lang po siya nasa utak ko kasi hindi ko pa nakikwento sa kanya. Parehas na parehas po yung sinabi niya sa akin. Si RJ may kwento rin sa hindi matahimik na kaluluwang ng isang paslit noong siya'y binata pa. At ang pinsan niya ang pinagpakitaan nito. That was around summertime. Mahilig po kasi mag-computer yung pinsan ko pong yun. So dun po sa aming kwarto, ako po at saka yung kuya ko at saka isa yung kinakapatid po namin, nakahiga na po kami sa kama. Dahil late na nga po yun. Hindi ba niya tinanong ko, anong tulong ibibigay namin sa'yo? Hindi gano'n. Siguro po sa sobrang takot niya po. Hindi niya naisip yun. Hindi po kabayan. Dahil po siguro yung takot na po niya na naig. Sa paintulot na rin ng mag-asawang RJ at Lian, nagdala kami ng spirit medium at healer sa kanilang tahanan upang maunawaan ang pakay ng mga ligaw na nilalang. Kasama ho namin si Prey, isang medium healer. So amin nung titingnan ko ano makikita niya dito sa loob ng bahay at kung ano may tutulong niya dito sa mag-asawa na may-ari ng bahay. Okay, Prey? Okay. So, let's start. Dito pa lang sa labas, medyo madami na akong nafe-feel. I'm not feeling only one spirit, but medyo madami po sila. Oh my God. Dami. May 3 po ako nakita dito. Yeah. Mga bata. Grabe. Kaya, tumataas yung balahibo ko. Anong ginagawa niya? Bata kasi na tumatakbo dyan pag ganun.
Anong ginagawa nila dyan? Never namin na-confirm kung isa or dalawa. Tatlo sila. Tatlong bata? Oh my God, ayun, narinig niya? Anong ginawa? May ginalaw siya na gamit sa loob. Kadalasan, ito yung favorite spot niya. Dito sa hallway. So, minsan kung may maririnig kayo na tumatakbo, siya yun. It's, I guess, 4 years old na babae. Pwede po ba ito pasukan? So, meron talaga kayo nakikita gano'n? Parang maliit po talaga na figure, pero never po namin. Nakita mo ka. So baka po yung... Pero hindi niya tumatakbo-takbo. Baka po yung sa slide po. Sa slide. Dito naman, meron ako nakita black lady sa loob. Doon sa area na yan. So, minsan kung papasok kayo dyan, tapos nafe-feel nyo na medyo mabigat agad yung pakiramdam nyo, or kapag pumapasok ka na parang biglang sumasama yung pakiramdam mo, usually, it's the black lady. Nararamdaman nyo din ba? Pag yun po sa... Minsan po natutulog kami dyan, pakiramdam namin meron din si May. Suggestion ko po, siguro i-lessen nyo yung furniture inside the house. Kasi minsan, doon sila na-attach. Diyan sila minsan tumatambay. Pag-akyat namin sa ikatlong palabag sa attic ng bahay, tumambad sa amin ang mga nakaimbak dito na iba't ibang kagamitan at mga damit. Question lang po, bakit nyo po napag-decidean na ilagay yung mga damit dito? Mga hindi na nagagamit. Alisin nyo na po. Ginawa kasi siyang parang bodega. Ito po yung reason kung bakit sobrang daming spirits. Kasi dito sila tumatambay halos lahat. Yung age kasi nila around 4 years old to 6. So, usually ito yung mga laruan na ginagamit nila. So, dyan sila naglalaro? Madalas po. Kasi yung mga gamit po talaga kung kaya na hindi na ginagamit, kailangan yung ipamigay or alisin na po talaga. Actually, kami, gusto namin mag-declutter. Kapag ba pinamili namin, hindi magagalit yung... Hindi naman sila magagalit, pero mag-cleanse din ako mamaya before tayo matapos. Ano yung nasa taas? Actually, hindi ko rin alam ang tawag dyan pero puro gamit din yung nasa taas. Feeling ko yung taas, ihuli nyo na before nyo linisin yung lahat. Kasi yung nasa taas, parang hindi tayo makakaakyat kasi medyo aggressive. Madami po masyado sa taas. Maya-maya lamang bigla na lamang nakaramdam si Prey na may pwersang humawak na mahigpit sa kanyang kaliwang braso. May, ayan. Mayroon kang kan? May humawak. Alin dyan? Ang pula. May humawak sa'yo. So, ayan siya. Oo nga, Ayaw nila magpaakyat. Ayun ko. So, kapag Inarangan tinuloy siya. ko, may tendency na saktan pa ako. So, Inarangan usually siya. ganyan. If i-describe ko siya, pulang-pula yung mata niya. Tapos may sungay siya. Ang lugar na ito na may dingding na salamin ang tinutukoy ni Prey kung saan niya nakita ang malademonyong nilalang. Yung gagawin po natin ngayon, magki-cleanse tayo. Nagpasa na si Prey na mag-cleansing sa bahay sa pamagitan ng pagsisindi ng kandila at pagdarasal. Wala naman din po akong nakikitang harm na mangyayari din sa mga kids nyo. Okay naman. And sa inyo din kasi I already put a protection. So, everything is going to be fine. Ano nangyari dito? Okay lang hawakan kita. Pero napansin kong tila nahintakutan at kinakabahan pa rin si Lian. Kanina kasi, sabi niya, nung nasa 3rd floor tayo, para daw may tumutusok dito sa part na yan. Tapos ayaw mawala. So, kanina talaga parang merong
Ewan ko, kuko o... Ganun din sa akin, sharp. Never po ako na nakaramdam ng physical na parang paramdam ng espiritu. Yun lang po. So, nangyari ba siya nung time na may kumalmot sa akin or before pa? Parang moments after lang. Ayon kay Prey, isa lamang ang nanakit sa kanilang dalawa ni Lian. Feeling ko kasi yun yung sign na pinapakita na malakas ako pag kayo lalapit sa akin. So, buti na lang hindi tayo tumuloy dun sa taas. Kasi kapag tumuloy tayo, yun yung iniiwasan natin kanina. We don't want anyone na may possession. Hindi nangangahulugang lumang bahay ay dapat na umanong katakutan. Subalit inaangkin at lumalakas ang kapit ng mga hindi may paliwanag na nilalang sa isang lugar kung nakakita sila ng pagkakataong mamalagi dito. One way lang talaga para ma-avoid na mag-attach yung mga spirits is to declutter the things that you're not using. Yun talaga yung pinagmumulan kung bakit dumadami yung mga spirits na hindi naman talaga natin intensyon na kasama sa bahay. Yun yung napag-decide namin na after nito, unti-unti naming dideclutter yung bahay na nasabi niyang pinag-attach siya na ng mga spirito. Dahil yamang kung ituring ni RJ ang tahanan ng kanilang pamilya, handa siyang bawin ito mula sa masasamang karanasan at bumuo muli ng masasayang alaala kasama ang pamilya. Ang masayang pagtitipon ng mga magkakaklase, nabalutan na nakapangingilabot na insidente sa kuha ng kanilang groupie. Lumitaw ang tila kaluluwa ng isang nakaitim na lalaki. Bakit siya nakisilip? At ano ang pakay ng ligaw na photobomber? Napagkasunduan ng nooy 15 taong gulang na si Charlize at kanyang mga kaklase na tumambay sa kanilang bahay para gumawa ng school projects. Pagdating po namin, syempre po una namin ginawa is yung groupings. Tapos nung natapos na po, tumambay na lang po kami. Nakaupo lang kami dito po. Tapos may nagigitara po, may kumakanta, tapos kwentuhan po. Ganun. Bilang katuwaan at para may souvenir, napagdesisyonan nilang magkakaibigan na mag-groupie. Si Vimby ang natukahang kumuha ng picture. Bim, CR mo na ako, Bim ah. Tapos yung isang friend ko po, si Vimby, dito po siya nakapwesto. Nag-picture po siya na yung angulo po na nakaganon. Tapos, opo, pa-selfie po. Tapos kasama po kami ibang kaibigan. Tara, lupi tayo. After ng 3 shots, tinignan ko agad yung gallery to check kung okay ba yung, syempre, yung itsura namin. Yung first 2 shots ko po, wala po akong nakita na anything na nag-appear or anyone. Bukod dun sa mga kasama ko that time kila Cha. Pero nang kanilang silipin ang ikatlong litrato, Wait na yung picture natin. Pagtingin po niya, ayun po, may sa pangatlong picture po may nakasilip. Nandun na nag-appear yung yung matanda. Teka, sino po sumilip? Ibang tao na wala naman po doon habang nagpipicture po kami. Sigurado kang hindi nyo kasama yun. Sigurado po ako na hindi namin siya kasama. noong una inakala nila na ang kaklaseng si Renzo ang kasama nila na sumingit sa litrato. So ano sa akala mo? Sino siya? Parang nagtatalo-talo po kami kung si Renzo po ba yun, yung isa naming kaibigan.
biglang lumabas po si Renzo sa CR. Tapos nagtanong din siya po kung ano yung pinagtatalunan po namin. So, hindi si Renzo yun? Hindi po. Ay, sino yun? Kung pagmamasdang mabuti ang larawan, isang imahe ng lalaki ang nakuhanan ng cellphone camera. Pero hindi aninag ang mukha at katawan nito. Malabong malabo po na si Renzo yung guy kasi kung mapapansin niyo po dun sa picture, medyo wala po siyang buhok. That time si Renzo po kasi imo-imo po siya. Sa pagkakataong ito, marami na ang pumasok sa isipan ni Charlize. Pinaghinalaan ko baka si Lolo. Tapos nung sinabi ni Papa na malayo yung itsura, mas na ano po yung takot ko na kung sino man po yung entity na yun, bakit po siya nasa bahay. Tapos natakot po talaga ako na nangilid yung luha ko. Yung talagang kinilabutan ako. May ating research natin bukas. Salamat. Wait lang, hatid ko na kayo. Pinasuri namin sa mga image expert at paranormal investigator ang naturang larawan. Upang malaman kung totoo nga ba at hindi gawa-gawa lamang ang imaheng nakuhanan sa group picture ng magkakaibigan. At iisa lang ang kanilang kasagutan. Ang hirap na ilagay kung i-AI mo man yon. Parang masyadong grabe na yung prompt na ibibigay mo para makuha yung manipulation na yan. Nakita ko yung picture, parang kinalabutan ako kahit di ko alam. Dahil sa makikita natin na ang tama ng ilaw sa lahat ng tao na andun, pantay-pantay. Yung nakaka-worry lang doon is, bakit yung isa masyadong blur? Pero dahil doon, so pakiramdam ko na totoo talaga yung andun sila. Entity talaga siya. Bakit? Kasi ginamitan ko siya ng aking divining rod. Kapag tinatapat ko yung aking divining rod, nag-e-X yung aking divining rod. Pero pagdating sa ibang picture, hindi siya nag-e-X. Indication lang na yung picture na yon is hindi normal. Yan po. Nag-e-X siya kapag nakatapat ako doon sa mismong entity na sumama sa picture. And then, kapag tatapat ko na dito sa lalaki, nawawala. And then next po is dito sa isang gadget na hindi related sa nagpakita dito, is wala siyang reaction yung rod, yung ating divining rod, kung saan wala siyang nade-detect na negative energy. Ayon kay Charlize, posibleng ang lalaki sa larawan ay ang ligaw na kaluluwa na nagpakita rin sa kanya noong siya'y bata pa. Ano yung unang mga nakikita nyo? Yung lalaking nakaitim po. Kaitim? Apo. Nakita ko po siya lagi sa may CR tuwing nag-iigib po ako ng tubig malapit po, sa may lababo po. Nakita ko po siya nakatayo doon. Halos ayoko pong pumasok dito ng madilim. Gusto ko po lahat maliwanag. Oh. Kasi lagi ko po siya nakikita. Pero hindi lang pala si Charlize ang ginagambala ng ligaw na kaluluwa. Hindi lang ikaw nakakita. Hindi lang po ako. Kasi yung mga kasama sa bahay, nakikita rin nila. Opo, even po yung parents ko. Ano sabi ng mga magulang mo? Nung bata po ako, sinasabi nila na wala lang daw po yun. Na hindi daw, baka imagination ko lang daw po. Yung itim na lalaki, nandito siya sa ano ko, nakahiyaga ako, tapos nandito siya sa bandang ulo ko. Tapos parang inaapuhap ko yung ano niya, yung mukha niya. Sabi ko, sino ka gumawa? And then bigla na lang siyang nawala. Dahil ako lang mag-isa dito, nagaya ako ng kaibigan. Kaya nagiinuman kami, 3 lang kami. Nagulat ako, sabi nung isang kainuman ko. Pre, ikaw lang ba mag-isa dito? Kaya nga ako nagyaya, mag-isa lang ako dito.
Kasi napansin ko parang may dumudungo sa atin eh. Naiilang ako, sabi niya, naiilang ako. Di, sabi ko, wala pare, ako lang mag-isa, kaya nga ako nag-iya eh. Ngalan yung isang kasama ko na malaki ang katawan na parang siga-siga. Pare, ako pare, hindi ako naniniwala pero kanina ko pa rin napapansin. Maniwala ka sa akin. Ako lang mag-isa dito. Last na to ah. Sa linggo na naman uli. Ako paano? Na kami. Ano kami? Sige, pre. O sige, Sige, paano pre. pre? Sige, ingat ha. Tapat na kami ah. Walang oras ang pagpaparamdam ng mga espiritu sa pamilya Villero. At ang hindi alam ni Charlize, sa kahimbingan ng kanyang pagtulog, isa pang nilalang ang babasag ng katahimikan sa kanilang tahanan. Yung white lady po na nandito sa bahay, nakikita ko po siya tuwing may sleep paralysis ako. Una ko po siyang na-experience siguro 2014 po. Nung una po, nakaside po ako sa right po. Tapos nakita ko po siya sa may pintuan ng kwarto ko po. Nakatayo siya. So, nung nakawala po ako sa sleep paralysis, tumihaya naman po ako. Nakikita ko naman po siya sa paanan. Then, nagising po ako ulit, nakawala ako sa sleep paralysis. Bumaling naman po ako sa kaliwa. Naka-face to face ko naman po siya. As in, nasa harap po siya ng mukha ko. Ang hindi alam ni Charlize, simula pa lamang ito ng kanyang pagdurusa. Talagang parang hindi niya ako pinatahimik. Tumagal po siya ng 2 years. 2 taon po na consistent po siya na halos araw-araw. Hindi po lalagpas ang 1 linggo na hindi po ako nagsisleep paralysis. Hindi maiwasang mangamba ang kanya mga magulang sa sinapit ng anak. May mga times na bigla siyang sisigaw, gano'n. Sinasabi niya, mama, ganito, mama, gano'n. May nakita ko. Sasabihin ko, wala yun, wag mo lang, magdasal ka lang. Gaganunin ko po. Kasi nga, ayokong mag-ano siya ng takot. Dahil sa pangyayari, naapektuhan na ang kanyang kalusugan, maging ang kanyang pag-aaral. Yun po, nag-develop ako ng insomnia na tumagal pa po siya hanggang ngayon po. Usually po nakakatulog ako pag may liwanag na po, mga 5:00, ganyan. Pag medyo may silip Ikaw ba na po. natutulog? Patay ang ilaw, madilim. Hindi po, may may dim light po. Or minsan po nakabukas yung ilaw po. Ayon sa paranormal investigator na si Rick, lapitin si Charlize ng mga kaluluwa at ang nakikita naman niyang lalaki sa iba't ibang bahagi ng kanilang bahay ay isang demonyo. Yung demonic entity na yun, para takutin tong pamilya na to. Para magkaroon o mag-release ng takot yung mga nakatira dito na magiging food naman nung demonic entity na yun. Kaya nananakot sila dito. Talagang posible na may ibang entity na pumasok dito sa bahay. Abayaw ang pinakamakapangyarihan sa lahat, pinakadakila sa lahat. Upang matigil na ang mga paghihirap na dinaranas ni Charlize, minabuti ni Rick na tanggalin ang mga negatibong elemento na namamayani o namamahay sa tahanan. Cleanse bukod sa bahay, kailangan rin natin i-cleanse ang mga nakatira dito dahil na-absorb nila yung negative energy na nakuha nila sa mga entity na nakatira dito. Kaya magiging cause sa kanila nun is possible na magkaroon sila ng karamdaman. Maasa naman si Charlize na matatapos na ang kanyang malalagim na gabi at malalampasan ang mga kahindik-hindik na karanasan na dala ng demonyo sa larawan. Ngayon, medyo mas alam ko na po kung paano ko siya i-handle. Para ma-avoid ko po na makakita ng ayoko makita.
Sandata niya ngayon ay ang mas matibay na pananampalataya upang sa pagkakagapo sa kadiliman, tuluyan na siyang makawala. Isang sinaunang bahay sa Pangasinan ang pinangingilagan ng mga residente. Hindi mabilang ng pangitain at pambubulabog ng mga espiritu ang kanilang naranasan. At isang salamin ang nagsisilbi nilang lagusan. Halos 150 taon na nakatayo ang bahay na ito sa Pangasinan. Saksi ang bahay sa maraming pagbabago. Pero higit sa lahat, kilala itong palatandaan sa lugar. Hindi lang sa kasaysayan, kundi sa misteryong bumabalot sa bahay. Dati po ako nakatira malapit dito sa bahay na to. Parang meron po nakasilip palagi doon sa bintana sa taas. Kahit na hindi mo po tignan, parang mapipilitan ka pong tignan siya. Kasi parang hinahatak niya yung ulo mo na lingunin siya. Habang kinakapanayam namin ang residenteng si Gerald, bigla na lang nanindig ang kanyang balahibo. Nandito pa lang sa tapat, iba na yung creepiness na nararamdaman. Dahil kilalang haunted house sa lugar ang lumang bahay, napili ng isang grupo naman ng mga estudyante na dito na gawin ang kanilang short film project na may temang katatakutan. Luma naman ng bahay na to. At hindi nga sila nabigo dahil iba't ibang pagpaparandam ang kanilang naranasan. So may mga kasama kang kaklase? Opo, mga kaklase ko po. Talagang kinabahan din po ako kasi yung mga kasamahan ko hindi po nakalakad yung isa ng maayos. Yung isa po, nahihilo po siya to the point na nilagnat nga po siya. RJ, Charles. Tandang-tanda pa ni Reg kung paanong gumalaw ang isang upuan na yari sa kahoy. Malapit naman sa pwesto nila ng kanyang kaklase. Pagtingin ko, nakaganon na po siya, nakabangking na po ng konti. Terej, ano? Gumalaw yung upuan. Kahit naman po sabihin natin na open yung mga bintana dito, wala pong hangin na pumapasok. At kahit pa may hangin, hindi niya po mamumove yun. Hindi kayang igalawin. Hindi po kayang galawin kasi mabigat naman po kasi yung upuan. So sabi ko, ano posible doon? Isang palayok naman ang nagdala ng hilakbot sa kaklase ni Reg na si RJ. Pagpunta po namin ng sala is bigla pong gumalaw yung palayok. Palayok? Na nasa sala po. Sinalubong man ng ilang pangitain, ipinagpatuloy pa rin ng grupo ang paggawa ng kanilang proyekto. Ilang bahagi pa ng bahay ang kanilang inikot. Umakyat na po kami kasi parang patapos na po kasi ano oras na po nun. Tapos nakabukas po yung pintuan na yan. So pag akyat nyo po dyan, makikita nyo po talaga to agad. So pag akyat ko po, may nakatayo po ditong babae. Nakaputi? Opo. Anong ginagawa? Nakatayo po, nakaganon po siya. Nakatayo lang? Opo. Tapos tinuro ko po siya kay Charles. Pwede natin siyang gamitin for thumbnail pati ito. Pwede siyang kuhanin. Oo nga, no? Thumbnail niya. Charles. Yun. May babae. Wala naman. May babae. Tinignan ko po ulit, tapos nawala naman po talaga. Nawala na? Opo. Tapos after nun, is pababa na po kami. So parang pag pababa po namin, parang ang bigat na po nung likod ko, ganun. Parang hinihila niya pa ako pababang ganun. So
kwarto. Tapos pauwi na po ako noon. Parang nawala naman po yung... Nawala na? Opo, nawala po yung bigat. Natakot ka? Opo. Kasi sabi ko po, hindi na po ako babalik dito eh. Pero kung meron mang makapagbabahagi ng mga kwentong kababalaghan sa lumang bahay, yon ay si Lucia, ikalimang henerasyon na tagapagmana ng naturang bahay. Ayon kay Lucia, kinalakihan na niya ang mga umaaligid na espiritu. Meron po akong mga nakikitang mga bata. Yung naglalaro? Opo, may mga naglalaro po na bata na hindi po pamilyar sa akin. Tinatanong ko po yung kasambahay namin noon kung sino yung tumatakbo. Sinasagot po nila sa akin, walang ibang bata kung hindi yung mga anak lang po nila. May naririnig kayo nagmamarcha dito? Naririnig dito po, nagmamarcha po dito, may mga tumatakbo, may mga umiiyak. Nung lumaki ako, na-realize ko po na yung mga nakikita ko ho pala noon ay hindi ho pala totoo. O hindi po sila physically na present dito po. Isa sa pinangingilagan nilang gamit dito ay ang salamin na kasintanda na rin ng naturang bahay. Dito sa salamin na ito, anong nag-experience mo? Nung bata po ako, meron po akong picture na nagkataon lang naman po na dito po ako nakaupo at nakuhanan po. Nung na-develop na po, kasi hindi pa po digital noon, meron pong nakasilip dito. Salamin? Sa salamin po, na lalaki po. Lalaki po na nakaputi po. Na nakatingin din po. Pero, hindi sa litrato natapos ang pagpaparamdam ng lalaki sa salamin kay Lucia. Tuwing dumadaan po kami dito, halimbawa maglalakad po kami dyan, parang merong sumusunod po. So kapag nagmamadali ka, nagmamadali din siya. Maging ang kanyang asawa at mga anak, hindi rin tinantanan ng mga ligaw na espiritu. Kwento ng anak niyang si Joby, ang dapat sana'y masayang handaan sa kanilang bahay noon, nauwi sa katatakutan. Joby, ano naman ang na-experience mo dito? Lumabas po si tito ko dun po sa papunta po ng sala. Siyempre po, may dala po akong pagkain. Yayayain ko po para kumain. Tapos pumunta po siya sa kwarto dito. Yung kwarto po kasi dito, yung pinto niya po is cortina po. Kamukha ba ng tito mo? Opo. Kaya akala mo sa tito mo? Tinatawag ko po, hindi po lumilingon. Tita. Tapos, dali-dali po ako na tumakbo po palabas. Tapos, nung nakalabas na po ako, nakita ko po sila sa garden. Kumakain na po sila. So, sino yung pumasok? Yun po ang hindi ko po alam. Kasi, nandun nga po sila sa labas, pero may sinundan po ako. Kahit walang tigil ang paggambala ng mga hindi may paliwanag na nilalang, nanatili pa rin sa bahay ang pamilya ni Lucia. Pero nang lumubha na ang kalagayan ng kanyang ama, pinili na nilang abandonahin ito noon lamang nakaraang taon. Ano ngayon naramdaman mo? Kinakabahan po. Bakit? Kasi doon po sa experience ko po, baka po maulit. Opo. Oo. Kasi nakakatakot po kasi parang may sinasabi po sila na pag sinundan po, parang may masama po na mangyayari. Kaya nakakakaba po. Sinangguni na ni Lucia noon sa isang paranormal researcher ang kanilang lumang bahay. At doon nakapanayam namin si Ronald na siyang sumuri sa mga nagpaparamdam sa naturang bahay. Doon po sa kwarto na yun. Memorable po kasi ito doon sa nagpapakita na inaakala nilang white lady.
pero hindi po. Lola, yun po yung lola ng lola. Lola na lola din. Siya po yung nakausap ko. Yan, mukha Siya niya. po yung nagpakita sa akin. Yan, mukha niya. Opo. Tinanong ko po siya, bakit hindi pa rin po kayo umakyat sa taas at nananatili pa rin po kayo dito? Sabi niya sa akin, meron kasi akong mahalagang iniingatan dito. Kapag naingayan siya, nagpaparamdam po siya. Nagbibigay siya ng babala na gusto ko tahimik. Gamit ang kanyang instrumento, sinubukang kausapin ni Ronald ang kaluluwa ng lola ni Lucia. Natatandaan niya, Nay, nung magkausap tayo noon, na hindi ka po pumapayag na kunin yung piano. Gusto kong ipakita sa kanila, Nay, na ayaw mo po talaga na ibigay yung piano dahil importante sa inyo yan. So, Nay, magpailaw ka ng ibang kulay bukod sa kulay pula. Grabe, no? O, yan, di ba pa? Ngayon, kayo ng testigo. Nay, salamat po, Nay, ha? Babala naman ni Ronald, ang mas dapat pangilagan sa lugar ay ang black entity na ayon sa kanya ay isang demonyo. Nakita ko din po yung tinatawag po nating doppelganger na demonic entity na nanggagaya po. Pag sinabi mong demonic entity, Demonyo po siya na kaya niyang mag-anyo na tulad natin. Ngayon po, kabayan, meron po akong nakausap dito na kasamahan ni Emilio Aguinaldo. Dito na po nabawian ng buhay. Dito na yun. Sa bahay na yun. Ngayon po, sabi niya, hindi ako makalaya dahil sa demonyo. Ginagawa niya akong alipin dito. Yung naririnig po nila, ma'am, na yung mahakbang sagana, ay siya po yun. At ang lahat ng mga kakaibang nilalang na naghahasik ng lagim sa buong bahay ay nanggagaling sa salamin na ito. Sa kalumaan na salamin, at salamin po nito ay in-touch na rin po sa bahay. Ang isang lugar po o ang isang bahay na hindi na tinirahan ng mahabang panahon, yung mga hindi po nakikita, pinamamahayan na po nila yan. Ilang taon na walang tao dito. Sa taas po, mga 25 years. Hindi nagagalaw? Opo. So, open yan. Malaya po silang nakakapagpupunta rito sa buong kapahayan po na to. Samantala, naglagay din ng CCTV ang aming grupo para makita kung ano pa ang nagtatago sa dilim sa mga oras na walang tao sa naturang bahay. Pagmasdan po niyong mabuti ang kaliwang bahagi ng CCTV footage. Kitang-kita ang paggalaw ng dingding at imahe ng santo kahit wala namang hangin o tao sa naturang kwarto. Wala ring ibang gamit o bahagi ng bahay ang gumagalaw. Meron ding CCTV footages na nakapag-record ng mga ito. Maraming interpretasyon ang maaaring mabuo sa mga bilog na lumulutang sa harap ng mga CCTV camera. Pwede itong alikabok, mga insekto o orbs na sinasabing pagpapakita ng mga espiritu o kakaibang nilalang sa isang lugar. Kaya payo ni Ronald, dapat nang linisin mula sa masasamang espiritu ang bahay lalo't matagal-tagal na ring walang nakatira dito. Gamit ang kanyang tungkod at malinis na tubig, sinimulan ni Ronald ang cleansing sa bawat sulok. Yung lahat po ng nakasama at pumasok dito, iyan ko lang din. Thank you.
Maging kami na pumasok sa bahay ng araw na yon ay dinasalan din ni Ronald bilang proteksyon. Hindi man makapapayag si Lucia na kubkubin na lamang ng mga elemento ng kadiliman ang kanilang bahay. Kaya pipilitin niyang burahin ang mga takot na hinasik nito sa kanilang pamayanan at unti-unting ibalik ang masayang alaala na pinagsaluhan ng kanilang pamilya. Gusto namin pa rin po kahit hindi kami dito nakatira. From time to time, pag dumadating po kami dito, Magamit nyo. at ma-feel po namin na komportable po kami katulad ng dati. Mapalarawan man, mga gamit na pinaglumaan o tahanang naging saksi sa nakaraan. Malaking bagay sa atin ang pagtatabi ng mga alaala ng nakalipas. Nagkukonekta ito sa atin sa masasayang tagpo. Pero nagsisilbi rin itong portal para sumalakay ang mga ligaw na nilalang, lalo na kung pababayaan lamang. Kaya laging pahalagahan ang mga naiwang pamana at higit sa lahat, patatagin ang pananampalataya. Ako po si Kabayang Noli de Castro. Maraming salamat at magandang gabi, Bayan